At yun ang sabi ko lang kay Tilo, ay tuloy-tuloy lang para matupad niya yung gusto niyang pangarap at magkaroon siya ng diploma. Basta payo ko sa kanya, huwag siyang makinig sa mga sinasabi ng iba. Kasi may sinabi siya sa akin na may nag-ano sa kanya na huwag daw mag-aral. Ay mga kaparing Jason, good morning, good morning, good morning. Yan. Ilang araw tayong walang upload. 2 araw ba? Magluluto tayo ngayon ng beef. Beef, oh. Dapat kasi may study light. Minudo. Beef minudo. Carrots. Ito, patatas. Sibuyas, bawang. Alright? Yan, sige. Ayan, okay na yung ating giniling na beef. Nilagyan ko pa siya ng hotdog para mga bata. May hotdog na tara-sara. Nilagay ko na. Ganyan lang kabilis yung pagluto. Lambutin na lang kaunti para may pa-upload ako. Wala akong upload. Ilang araw na. Sana panoorin niyo po yung mga upload ko na old vlog.
kasi anong pitsa na. Parang di na naman nakabot yung ating ito. Palambutin na lang bahagya yung ating gulay, pero luto na siya. Okay yung lasa. Yummy, yummy. Ano yan? May dikit ka na. Diyan nga. Diyan ka. Ano yung mga baka? Tapos na tayo magluto. Ay, kain na naman. Pakakain. Tulog. Ulit natin negosyo pag ulit sa Bicol. Mga luto. Sa lugar na to, kaya kulang ako. Ilang taon, makakaya ko ba yun? Ayun na, dahil tapos na tayo magluto, ito ang ginagawa ni Amin naman. Huli, pero di kulong. Siyempre. Pag tapos na akong magluto, yan ang ginagawa niya. Siyempre. Tawagin sa amin sa Bicol ay ginamos. Ginagamusan yung mga sarsa. Huli, pero di kulong. Yan. Pag nagluluto akong dinuguan, ganyan. Basta may mga sarsa-sarsa. Kasi kahit ganun, masarap. Shoutout sa mga mahilig magganyan, maggamos. Yung ginamos sa iba, ay ulam. Wala. Sa atin ganito ang ginamos. Ginamusan na. Ginamusan na, Nay. No, you can't decide. After all this time, is it for us? After all this time, is it for us? After all this time, is it for us? Oh, I really should've known. We were dynamite till we hit a red light. Then I see the side. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. Thought your love was real, but it's not for us. No, you can't decide. After all this time, this is it for us. Ay mga kaparang Jason, tapos na kami namin kumain. At nagustuhan nila ni Ame yung aking niluto na ano. Grabe, tuloy-tuloy yung ulan dito. Oh, iwan ko sa Maynila kung malakas din yung ulan. Panay yung ulan. Ilang araw na simula nung bago mag-birthday sa Bayaw, umulan dito. Ang mahirap nito sa pagpa-check up namin kung maulan. Layo pa naman ng lalakaran. Bili na lang kami ni Ame ng pag-isang payo. Grabe ba sa ulan? Ang lakas ng ulan. Yung ibang mga lugar dito sa sa Cavite, sa Tansa, ay mga binabaha na. Pero dito, walang baha dito sa area nila. At kumusta na ang lahat? Pasensya na kayo at wala tayong upload, wala tayong live. Grabe yung ulan, lakas. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At muli, maraming salamat sa lahat na sumusuporta at sumusubaybay sa mga vlog ko. At sana po panoorin nyo lang yung old vlog ko, mga old vlog, para may baka sakaling umabot yung dollar natin. Kasi anong pitch na tayo, ano na, 11 na ata ngayon eh. 11 na ba? Anong pitch ngayon, ma? Anong pitch ngayon, ma?
Ay, 12. 12 na ngayon. Yung ating dollar ay nasa 20. At yun, maraming salamat sa suporta nyo doon sa vlog ni Pula kay Tilo. At masaya ako kasi totoo yung sinabi ni Tilo na porsigido siyang makapagtapos ng pag-aaral. At yun ang sabi ko lang kay Tilo, ay tuloy-tuloy lang para matupad niya yung gusto niyang pangarap at magkaroon siya ng diploma. Basta payo ko sa kanya, huwag siyang makinig sa mga sinasabi ng iba. Kasi may sinabi siya sa akin na may nag-ano sa kanya na huwag daw mag-aral. At ang sabi ko naman sa kanya, huwag siyang makinig sa mga sinasabi ng iba. Ay, tuloy niya lang yung pag-aaral niya kasi ako nga, kaya patuloy ko kahit may pamilya na ako, may asawa. Pasok sa pabahay, pag-uwi, sulat ng mga gagawin na para sa pag-aaral. Ayun, natapos natin. Alos 3 taon ako nagpasok sa ALS, nagsimula, tinapos ko yung elementary ko. Kasi nakabot lang ako ng grade 5. Pero yung pag-aaral na yun, paghinto ko, ay di naman ako tumambay. Dahil sa, yun nga, kakulangan ng pero nagtrabaho ko. Paghinto ko mag-aaral, nagtrabaho ko, nakapasok naman sa mga trabaho. Hindi naman nagtambay na porque di nag-aral, nagtambay, hindi nagtrabaho. Alam yan nila Pula, alam yan ng magulang ko, alam ng mga kapatid ko. Tapos ayun, nung may pamilya na ako, sinubukan ko yung ALS. Ayun, natapos ko yung elementary sa ALS. Tapos high school naman, yun, natapos natin. Tapos junior high hanggang sa senior high, natapos natin yun. Tatlong beses ako nag-exam at puro tayo pasado. Siyempre salamat kay God at siyempre salamat kay Ami na siya yung sa anak ko, siya yung dahilan kaya ako nagpursige. At sa mga teacher na nagtiyaga na pumunta sa bahay, mga nagtiyaga sa mga tulad ko na na sige, pagpatuloy nyo yung pag-aaral nyo. Salamat sa kanila. Kaya yun, nag-chat kami kay ma'am. At sabi ni ma'am, may maganda yun kasi may kaming 2 tao na nakumbinsi na mag-aral muling buksan yung nila sa pag-aaral. Kaya Tilo, good luck sa pag-aaral mo. Sabi ko sa kanya, kung may kailangan siya, tapos kung wala siyang pera, magsabi lang. Kasi di naman magastos yan. Yun, kaya sabi ko kay Pula, kung walang papel, bilan niya si Tilo. May pera naman si Pula, kaya siya yung bumili. Yan, kasalamat kay Pula. Dulang ng dulo. Hayaan mo, huwag kang mahiya na kahit ganyan na yung edad mo, tuloy pa rin pag-aaral. At bata ka pa, dami mo pang pwedeng pwede pang mga mangyayari sa buhay mo na maganda. Yan. Go lang ng go. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. Ayan, bye bye, love you all. Yan. Go lang ng go, Tilo.